Hanap natin si Papa, bilis. Kindun pala. Dito. O, bilis, lapit kay Papa. Daan. Tawag mo. Oo, sala po. Wow. Malapit na din mainom po iba. Guys. Hello guys. Hello madlang people. Mabuhay, naluman. Hinog na ako. Sarap dito. Tingnan na nga natin. Unin na natin. Ay. Gusto na. Malaglag yung iba. Wow. Wow. Oh. Dito. Sige dito. Tingnan natin. Tikman natin. Tikman natin ito kung masarap. Dito tayo sa one. Hello madlang people, mabuhay. Wow. Hindi mo si George. Ito, tutubo tong buto nito eh. Tutubo. Oh. Okay. Da. Tama. Ano tamis? Oh. Hindi ka nga, kaya mo? Ang sarap kaya. Hindi mahal. Ang sakit. Ang kamot. Grabe. Sabi ka, isapay. Hinog na. Hindi siya overripe. Hindi. Bukas pa to overripe na. Gusto mo. Oh, my goodness. Dami ng hinog oh. Apo nakikita ni kakanyam ni. Nadapa ka dyan na ka. Sabi tato yun. Sino na katibukol. Damit ito eh. Mga katibukol na. Ang biniyak to. Ang kamit. Ang tamis. Pala mo kang si Papa naway ka. Gusto mo din? Konti lang. Opo. Ay, habo. Siya nakabo. Awanti mo sana, no? Na. Sabi mo kanina, Ikaw doon ang ano mo. Guys. Pag kumanual lawon. Ano? Dudo pa yung loob na ni. Dudo pa yun. Doom naman nun. Kaso ito'y kadarak-dalanan. May katlo ating adakkulan. Na namin ay duwa dagdarakkulan mo na. Kadubo ka na. Yun. Ating ba rin nga sukaanan? Diba? Silig mo naman umasa. Oo. Pag ito ay nakita sa ito. Mayag yung sukaanan. Alak tuman. Para sagana sa gatas. Saan nga? Nagdarakkulan. Ano ka doon naalamin? Ano doon naalamin sa nakikinta? Iba't ibang hugis.
anak. Binin natin itong buto, no? Tatanim din natin. Para madami tayong kan. Papaya. Hindi mo maabot yun. Taas yun. Tara na. Let's go. Let's go. Let's go. Huwag yan, matutumba yan. Tara na, let's go. Okay, bye-bye. Oh.